Bakit natin kailangan ng meditation? Kung bakit kailangan natin mag-attract. Kung paano ba ang tamang attraction? Power mind, parang ano po 'yan? Memory po 'yan. Nalalagyan 'yan, okay, ng mga information. Just recently, sabi nga ng uncle ko eh, pagka hindi upgraded yung memory ng computer, kahit na anong lakas nung nasa loob ng CPU mo, kung ang memory mo mababa, hindi rin siya aakba, no? Hindi siya magko-complement or hindi siya mabagal pa rin ang computer mo. So kailangan i-upgrade natin yung memory ng computer natin. Same with the mind. Kaya dito, ina-attract natin dito yung mga positivity. For example, gusto mo ng brand new sasakyan next year. Gusto mo makabili ng bahay next year. Gusto mo ng maging smooth ang business mo next year. Gusto mo na magkaroon ka ng maraming milestone or maraming achievement next year or yun ang talagang goal natin o yung mga goals natin sa buhay natin. Gusto mong ma-achieve yan. So, it's, it all starts in the mind. Nag-uumpisa yan sa isip natin. Di ba? Kailangan may pagsimulan yan. Yung mga bagay na iniisip mo, para magkatotoo siya at mag-uumpisa yan sa iniisip natin. Sabi nga ni Albert Einstein, yung imagination is so powerful. Kailangan nag imagine tayo. Kailangan chinachant natin yan. Pwede mo siyang gawin through prayers, pero pwede rin na i-activate natin yung subconscious mind natin through meditation. So paano ba yung meditation? It's very simple. Ang gagawin lang natin is we will be placing ourselves in a very relaxed position, whether nakaupo ka, nakahiga ka, wag lang nakatayo kasi hindi relax yung nakatayo. And pipikit tayo and we will follow the guided music and the guided meditation. It creates a powerful vibe inside you. Our mind meron niyang dalawang part, no? Conscious and subconscious mind. Conscious mind is your, yung nakikita mo, okay? What's happening with you, yung critical thinking mo, that is conscious mind. Kung ano yung mga nakikita mo, na-observe mo, nagiging analytic ka sa mga bagay-bagay, nagwo-work yung conscious mind mo. Yung defense mechanism mo, that is part of your conscious mind. Ano naman yung subconscious mind? More on sa memory ito. Hindi mo siya control. Ang conscious mind mo kasi nakokontrol mo eh. Ang subconscious mind kasi hindi siya nakokontrol. Yung nasa memory mo, kung ano yung naging ugali mo ngayon, yan yung naitanim sa subconscious mind mo. Kung paano ka nagre-react, yan yung nasa subconscious mind mo. Kung paano ka nag-iisip, kung paano yung way of thinking mo sa mga bagay-bagay. Kung paano ka nagkaroon ng critical thinking, meron naka-store na memory dyan sa subconscious mind mo. Ano ba yung mga naka-store? Meron po tayong kung bakit maraming mahirap at maraming mayaman it is all because kailangan maintindihan natin kung paano nagwo-work tayo bilang tao. Kung gaano ka-powerful yung binigay sa atin ng Diyos na isip na kung saan pwede natin i-control ang buhay natin. May control tayo sa buhay natin. Kaya nga tayo binigyan ng isip eh. And that is totally biblical. Kaya ka binigyan ng isip para makapag-isip ka, para makapag ka, maisip mo ang masama at mabuti. Kaya ka binigyan ng isip. May mas malalim pa doon. Kung bakit hirap ka sa buhay mo or you are experiencing so many challenges, so many difficulties, so many trials in life and maybe hindi nakaalay ng pag-iisip mo, papunta doon sa abundance, papunta doon sa tagumpay, papunta doon sa pangarap mong negosyo, papunta doon sa pangarap mong bahay, papunta punta sa pangarap mong kotse. Kailangan totally align ka doon sa pangarap mo, align ka doon sa dreams mo, align ka doon sa goals mo. And yun yung goal namin for us to create a habit na nakakapag-isip tayo daily ng positivity and when you actually created that habit of positive thinking, positive mindset, positive outlook in life, you can actually attract anything you want in life and that is totally true at nangyayari po sa amin yan sino rito yung gusto na magkaroon ng unlimited winnings sino rito yung gusto magkaroon ng unlimited progress Sino rito yung gusto magkaroon ng unlimited opportunity? All of us wanted na mangyari sa atin yan. Kung baga, kailangan mag yan sa atin, sa isip natin. Diyan natin uumpisahan yan. We will set the track. We will set the way. ba? Diba? Tayo gagawa ng daan. Tayo may control sa buhay natin. Kailangan may pinag-uumpisahan yan. Diyan natin bubuin. Diyan natin uumpisahan kung ano man yung gusto natin mangyari for the next year. Marami ang mga tao na nagkaroon ng New Year's resolution na hindi nagkatotoo yung New Year's resolution nila. Why? Yearly, may New Year's resolution tayo. Yearly, meron tayong gusto mangyari sa buhay natin. Pero after ng putukan, January 1, January 2, hindi ka nagiging consistent. Why? Hindi ka kasi nakapag-build ng habit. So, kailangan mo mag-build ng habit. Kailangan mo magkaroon ng buto sa subconscious mind mo na eventually tutubo yan. Bakit ba tayo apektado? Bakit ba ganito ako mag-react? Bakit ba ganito yung ugali ko? It is all because doon sa mga nakatanim sa subconscious mind natin na full of trash and full of negativity. Paano nabuo yan? Meron po tayong tinatawag na core beliefs. Ibig sabihin ng core beliefs, ito yung mga bagay na pinaniniwalaan natin sa sarili natin. That you are not good enough. Na hindi mo kaya ito. Na hindi ito bagay sa'yo. Hindi mo deserve yung mga bagay na magagandang bagay sa mundong to. Hindi ka para dito. Yun yung paniniwala mo. Masyado kang naapekto na ka ng mga tao, ng mga sitwasyon, at ng society at ng kultura ng bansa natin, kung bakit yun lang ang naiisip mo, parang hindi naman yata ako deserving umaman, Sir Raymond. So kung yan ang naiisip mo, we have a big problem. Eh hindi ko naman talaga gustong umaman, ang gusto ko lang makaraos sa buhay. Pero maniwala ka sa akin, gusto mo rin umasenso. Nawala lang talaga sa paniniwala mo, sa sarili mo. Gusto natin lumaki yung negosyo natin. Gusto natin mabago yung buhay natin. Pero the way we think is totally opposite nung gusto natin mangyari sa buhay natin. So we have to really change our mindset and our thinking. So, yan gusto natin mangyari. Marami tayong gusto mangyari sa buhay natin. So, kailangan may pinagsisimulan. At ang simulan niyan, we will be building new habits. And last year, nasa kalahati pa lang kami. Marami ng significant ang nangyari. Significant growth, significant na hindi nila ine-expect na mangyayari sa kanila during the course ng meditation namin. So, expect the unexpected. Blessings will overflow when you truly align yourself sa blessing. Uulitin ko po ah. Blessings will overflow overflow if align ka sa blessing. Bakit? Kung bakit mailap sa iyo ang blessing, hindi ka kasi nakasentro sa blessing. Bakit pagkagising mo, bakit ba ganito? Kulang ako ng ganito. Kawawa naman ako. Eh kasi ganito. Eh kasi ganyan. Eh kasi ganon, 'di ba? Those are mga victim thoughts na naiisip natin on a daily basis. Sir, totoo ba ang positive thinking nakakatulong para umasenso ang tao? Maybe it's not true, pero I'm pretty sure ang negative thinking hindi nakaka tulong sa iyo. 'Di ba? Marami na kasing proof eh na nakakatulong yung good vibes eh. Na nakakatulong yung may mga kasama kang naga-uplift sa iyo. Itong community natin na to, it is designed for that. Na may magsasabi sa outside ng webinar na to. Wala namang magsasabi sa iyo, uy, yung pangarap mo magkakatotoo. Maniwala ka, corny pag-usapan 'yan. Pero dito, 'yun ang pagkukwentuhan natin. And actually, I wanted na i-involve kayo. Let's interact. You can brought up your small winnings. Yung mga pas positive na nangyayari sa'yo. You can share your good vibes, your, your good experience on a daily basis here. At makikinig sa'yo yung mga kasama mo at sasabihin nila sa'yo na magtutuloy-tuloy at mangyayari pa yan. So, supportahan natin ang bawat isa. Kasi sa labas ng webinar na to, corny pag-usapan yan. Pero dito, we are actually building it community. No? Yes, hindi tayo mawawala ng mga challenges. But you can all handle it. Marami pa rin negative na mangyayari sa'yo kahit puro positibo na yung naiisip mo. Pero you can handle it. Kasi alam mo magiging positive ang outlook mo sa buhay mo eh. Ang dami inatake ng anxiety, ng depression because of the pandemic at ngayon medyo lumuluwag na, masaya ka na naman at nag enjoy ka na naman sa buhay mo. So ibig sabihin, papaganda buhay, hindi pa pa, papa, papaayos. Kaya kailangan salubungin natin talaga yan. Hindi po pwedeng, eto na, bumubukas na ang ekonomiya, bumubukas na ang mga opportunity, eh hindi tayo makasalo. Sabi nga nila eh, pag nagpaulan ng blessing ang Diyos, eh kailangan nanjang kat nakahanda, kat nakaabang ka. di ba? Hindi yung andami mong duda sa sarili mo. So tang tanggalin natin yung mga wrong beliefs natin sa sarili natin. And I'm telling you, you are beautiful. You are great. You are magnificent. You are wonderful. You are successful. You are a millionaire. I'm telling you that. Sir, nakakakilabot naman yung sinasabi mo. Baka magkatotoo. At magkakatotoo nga yan. Parang COVID-19 yan eh. Pag pinasok mo sa sarili mo yan, it can affect your whole body. It's like a virus na pag pinasok mo sa sarili mo yung positibong pag-iisip, maapektuhan yan yung buong katawan mo. Gagalaw ka, mag-iisip ka, mag magdidesisyon ka base dun sa enerhiyang nag-flow sa katawan mo. And same with negative things. Pag pinasok mo sa isip mo yan, nagduda ka sa pwedeng mangyari sa'yo, nagduda ka sa maraming bagay na sa palagay mo, hindi mo kaya, maapektuhan yung resulta mo. Maapektuhan yung buong katawan mo. Last year, nakikipag-usap lang ako sa mga iba naming mga estudyante. And then right now, meron na silang franchising. Meron na silang 7 branches. Meron na silang 30 branches. Meron na silang ang dami na nilang kliyente. Tuloy-tuloy ang negosyo nila, papalaki ng papalaki ng papalaki yung negosyo nila. And it actually begins with the mindset. Doon nagumpisa, doon nagmula. So all of you will receive so much blessing, so much winnings, so much opportunity this coming days. Who among you actually believe in that? Can you please type yes if you believe in that? Lahat nung hindi nagtype ng yes, hindi kayo magkakaroon ng winning bukas. Uulitin ko yung tanong. Sino rito ang naniniwala na bukas, sa susunod na araw, sa mga susunod na araw, makakareceive sila ng overflowing blessings, opportunity, success, winnings, Huwag na tayong magbulahan dito. Lahat tayo gusto natin yan. Lahat tayo gusto natin maging successful. Gusto natin ng positive vibes. Gusto natin ng magandang year-ender. ba? Diba? Gusto natin makareceive ng malaking kontrata bukas. Gusto natin makareceive ng maraming order bukas. Gusto natin makareceive ng maraming blessing bukas. I mean, lahat tayo gusto natin yan. Please pass this energy to each and everyone. Do you believe na bukas, na bukas, na bukas, na bukas, sa mga susunod na araw, sa mga susunod na mga oras magsimula ngayon es makaka-receive tayo ng sobrang daming opportunity, blessings, successes, and etc. Naniniwala ako tayong lahat sa mga kasama natin na bukas sobrang ganda ng araw natin, na paggising natin, sobrang ganda ng gising natin, na ang gising natin, di ba? Bago tayo matulog ngayon, ako yung maaalala ninyo, ito yung mga sinasabi natin at baunin nyo ito bukas sa mga susunod na araw, sa mga susunod na mga, mga session pa natin. No? So, araw-araw ganito ang pag-uusapan natin. Araw Araw, araw, magiging successful tayo. Araw-araw, we will be receiving so much opportunity, so much blessing, so much successes. Marami kasi dito, medyo hesitant eh. Eh, sir, hindi naman kasi ako materyoso. Hindi ako materyoso. Okay na sa akin yung simple lang. Okay na sa akin yung ganito. In the first place, bakit ba ginawa ng Diyos yung mga material na mga bagay na yan? Of course, for you to appreciate it. Bakit ba kinerate ng mga sabi kasi, ng, marami kasi na ako naririnig. Eh, hindi kasi ako materialistic eh. In the first place, bakit nagkaroon ng mga material na bagay na yan? At bakit na-appreciate na mga mata natin yan? Bakit na-appreciate na mga damdamin natin? Kasi design yung mga material na yan para makuha mo. Di ba? Kung naniniwala kang makapangyarihan ang Diyos mo, eh bakit lagi kang kinakapos? bakit lagi kang kulang? Eh di ba siya yung makapangyarihan sa lahat? Ang problema kasi sa iyo, wala kang faith, wala kang, wala kang belief, di ba? So nag-uumpisa talaga yan diyan, guys. Nag-uumpisa talaga lahat yan diyan, guys. Araw-araw, we will be attracting things na gusto nating makuha sa buhay natin. For 21 days. And wag po kayong liliban. Wag kayong mawawala. Daily, we should do this. Panata na natin sa sarili natin. We should do this. Kailangan ko yung mga ganyang klase ng bagay. Especially right now, I'm experiencing sing problems. I'm experiencing mga rejections. Hindi ko na close yung mga deals na gusto ko. Maybe this itong channel natin na to, itong ginagawa natin na to makakatulong sa atin.